Mr. Fashionista, Mr. Fashionista. What's up? What's up? What's up mga ka-fashionista and mga ka-Encantadics dyan? So for this video ay gagawa tayo ng costume na Encantadia, like Encantadia costume since tapos na tayo sa apat, no? So ang next costume na ating gagawin, by the way guys, since actually yesterday nagpo-post ako sa TikTok kung ano talagang next costume na ating gagawin. So since marami ang nagko-comment kay Cassiopeia and then marami din nag-request kay Cassiopeia, kaya ang next costume na ating gagawin guys ay si Cassiopeia guys, kaya humanda kayo and please don't forget to subscribe muna bago tayo mag-proceed guys, no? And yes, don't skip, huwag mo i-skip itong video na ito para malalaman mo kung ano talaga, kung paano ko talaga gagawin, kung paano ko pinaprocess yung paggawa ng costume na Cassiopeia guys, kaya oh my god, let's go!
po mga ka-fashionista. So ngayon pupunta na po ako sa Cagayan de Oro City kasi you know everyone, taga doon kasi yung ating model. So doon kami mag-photoshoot sa Cagayan de Oro City. So ngayon guys, no, nakasakay na po kami sa sasakyan nila. So by the way, shout out po sa Madam and Bossing ko sa sa pavilion namin, no, para sa photoshoot namin. Kaya I'm so happy talaga kasi level up na po yung ating venue natin guys, no. Thank you so much for everything. Oh my god. So ngayon guys, pupunta na po kami sa venue na kung saan doon kami mag-photoshoot guys, no. So actually, ang layo talaga guys, no. Ang layo. Pero kaya namin yan. So mga ka-fashionista, nandito na po kami sa Sinulom Falls and Bolao Cold Spring CDO. So my god, actually this is my first time na makapunta dito sa place na ito, kaya I'm so really excited talaga, especially yung pag photoshoot kami kasi level up na kasi. So nagvi-video ako dyan guys, no. Oh my god, ginagamitan ko pa yun ng aking bagong tripod guys, no. So oh my god, I'm so really excited guys, no, kasi ang ganda dito guys, very peaceful and everything, you know, Cassiopeia. So mga ka-fashionista guys, oh my god, palapit na po tayo sa exciting part, kaya maghintay lang po kayo ha, kasi hindi biro ito. Ay ba, kasi naman, ayan. So mag-video muna tayo guys, no, kung starting sa sa entrance padulong sa papuntang venue natin guys, kaya para thrilling ba, okay ba mga fashionista? So yan guys, no, I'm very pagod na kami, it's very init, char, my god. So ngayon guys, nagme-makeup na po yung ating model. Actually guys, yung ating model is a makeup artist guys, kaya siya lang na-makeup sa kanyang sarili, and of course sinusuot na niya yung costume na ginawa ko guys, no. And ngayon papunta na po kami sa venue na kung saan doon na kami mag-photoshoot, kaya maghintay kayo guys, no, kaya malapit na tayo sa exciting part, malapit na tayo sa resulta, kaya and 3, 2, 1 go, ingay ko, kaya 3, 2, 1 go. So mga ka-fashionista and mga ka-encantadics dyan, so yan na po lahat guys, no, yan na po yung resulta, kaya huwag kalimutan i-like and share itong video na ito, and please don't forget to subscribe para lagi kayong updated sa mga videos ko. Kaya thank you so much sa inyong effort, and of course sa pag-watch sa aking video. But bago ko tatapusin itong video na ito, mag-comment lang po kayo guys kung ano talagang next costume, Encantadia costume ang ating gagawin guys. Kaya mag-comment na po kayo sa comment section guys para malaman ko na at magawa na natin yung paraan guys. Kaya bye-bye!